Hello guys, good morning. Welcome back to my channel, JP and Bryant. So ngayon guys, magluluto ako ng steamed fish pomfret with dried garlic. So samahan nyo ko guys, watch my video. So let's do this. So ayan guys, maglagay tayo ng mantika. So ayan guys, lagay na natin yung minced garlic. Mag-brown lang konti para hindi mapait. So ayan guys, malapit na siyang mag-brown. Konti na lang. Ayan na po siya guys. Magamitin natin mamaya. Set aside muna natin. So ayan guys, ito na yung pomfret. Lagyan ko ng ginger. Mayroon din sa loob. Yun, para di malansa. Ganon din dito sa isa, mayroon din. Ayan guys, nilagyan ko rin ng spring onion. Ayan. So, lagyan natin konti ng asin. Yung palasa. Yung may asin na. So, salang na natin. So, yan na siya guys. So, takpan na natin. 12, tignan natin mamayang 12 o'clock kung pwede na. So, ayan guys, ito ang gagamitin nating sangkap or ingredients for sauce ng steamed fish. So, maglagay tayo ng 1, 2, 3 tablespoon fish soy sauce. Tapos, lagyan natin ng pepper. And then, lagyan natin ng sesame oil. Tapos, 3 tablespoon of water. And then, lagyan natin ng seasoning. Bawal ipakita. Pero alam na ito. Alam nyo na. So, then, maglagay tayo ng 1 tablespoon na asukal. So, that's it.
So, ito na yung sauce. Mix natin maigi. So, ayan. Luto na natin yung... So, ayan guys. Luto na yung sauce. Yung mantika kanina. Kunti lang. Bawang ulit. Isa natin. So, ito yung tinimpa ko kanina guys. Ilalagay ko na. So, ayun guys, kumulo na. Luto na po ang sauce. So, tumabla ko guys. Lagay na natin sa stewed fish. Ayan guys. So, ayan guys, nilagyan ko na ng spring onion ulit. And then ngayon, yung garlic kanina ito. Lagay natin. Na yung sauce guys, luto na. Lagyan ko pa. Para mabilis. Ito na. Kasi dalawang salang po ito. Meron pa po yung isa niluluto. So kalahati lang. Ayan guys, luto na. So, ayan guys, tapos na akong magluto. So, thank you for watching and hope you like my video. And sa mga di pa nakasubscribe, please subscribe. Please like, share, and subscribe. Then, thank you sa mga nagla-like ng video ko. So, abang-abang guys for next video. Thank you. So, ayan guys. Luto ng steamed fish pomfret with dried garlic. Bango. Meron pa tayong ingredients dyan kasi kasalang pa yung isa doon. Ang bango. Tara na po at kakain na.